Magsisil-sil tayo ngayon ng hagdan. Ayan. Sisil-silin natin yan. Yung apakan, saka yung gilid ng hagdan. Ayan. Sisil-sil muna tayo. Pero syempre, gagamit tayo ng face mask para sa alikabok. At gagamit din tayo ng protection sa mata. Goggles. Ito. Yeah. So ayan na mga boss, tapos ng pag-shell-shell o pagtiktik ng hagdan. Ang purpose ko kasi niyan para makakapit yung halo kapag kakapitan natin ng tiles para hindi kumapak. So yun na lang muna.